siguro. But I know Governor Mandalas. He's a friend. He's very close to me. So I wish you good luck. Masaya ang lalawigan ng Batangas, kaya I'm sure papasayahin pa niya. At sisiguraduhin pa niya na mas maging matagumpay ang Batangas province. Hindi po Ay, lapit lang po ma'am. Kalapit natin ako. Basta ako tapos na ang eleksyon, I guess the most important thing is teamwork. Kung willing naman sila makipagtrabaho sa amin, as a congressman, as a senador, sa Senate, wala namang masama. Importante talaga yung nagkakatulungan to serve the Lipeños. Ngayong tapos na ang eleksyon, ang Lipeños ang mas una, hindi kami. Pinagkatiwalaan kami, so we're just here to serve them. At ibalik yung tiwalang ibinigay sa amin. So, may ipapakiusap po ba kayo kay Governor Mandalas? May ipapakiusap po ba kayong iiwanan o may ipapakiusap po kay Governor Mandalas? Wala. Ang masasabi ko lang kasi na governor naman siya, alam niya ang gagawin niya. Kung meron man ako siguro mga naiiwan na epektibo na programa, like yung Hearts program ko, baka pwedeng meron doon o kung gusto man niya ituloy lahat, sana maituloy niya dahil pinapakinabangan na. Yung tinatawag na continuity. Kasi pag hindi, na naman, umpisa na naman. While kung meron siyang makikita na meron nang napapakinabangan doon, sana naman ituloy niya para tuloy-tuloy na yung continuity ng serbisyo o ng proyekto para sa mga Batangas. Future plans po sa Lipa? Future plans po? Well, aside of course from making laws bilang isang congresswoman, gagawa ka ng batas, ipaglalaban mo yung mga batas na alam mo pakikinabangan ng Lipeños. Kung meron man tayo, makukuha syempre yung pondo coming from the Congress. The good news is, direkta na ito sa Lipa. Kasi Lipa is a long district now. Dati, 4th district, 7 bayan na naghahati-hati. Ngayon, kung ano man ang pwede nating maitulong, aside sa paggawa ng batas, 72 barangays na lang na lungsod ng Lipa ang makikinabang. So, mas marami kang matutulungan. Ano pong priority program niyo po? At definitely, lahat ng programa ko na may kinalaman sa kababaihan at mga bata. And then, lahat ng concerns ng mga LGUs. Alam ko yung mga karapatan ng mga barangay functionaries. Ano pa ang kailangan itulong mo sa kanila na umaasa lang sa puro honoraryo? Kung pwede kang gumawa ng batas na dapat alagaan ng mga barangay functionaries, kabalikat mo yan na nagsisilbi. Dapat nga mapalaki ang budget ng barangay para yung mga katulong mong nagsisilbi, yan ang dapat mo mga kabalikat, dapat yan may benepisyo sa ilungan din. Yung mga ganun ba, kasi naranasan ko. Gaano kadalas po kayo sa Lipa po? Kasi ini-issue po nila yung pagiging full-time pa rin po. Yun po yung tinatanong. Tama na issue. Andito na Ayoko na makinig. Palagay ko kung nagtagal naman ako ng 9 years, may ginawa ako sama sa Lipa. Ang trabaho ng congresswoman ay sa kongreso, pero definitely I will have my office here in Lipa. Medyo mamimiss ko ang Kapitolyo na nandito sa Batangas City, pero ngayon na Lipa is a long district, I will definitely have my office in Lipa. At usually a session is Monday to Wednesday. Siguro Thursday, Friday, I will be here in Lipa. Just to make, mabalikan ko lahat yan 72 barangays. Believe me, para masiguro kung direkta yung pangangailangan nila. Kung meron kami maikaw-contribute ni Senador Alfredo, why not? Ma'am, last na po.